Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mayung. Taong 1957, Pili, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manananggot itong si Mayung. Para sa mga hindi nakakaalam, ang manananggot ay ang tawag sa isang tao na kadalasang umaakyat sa mga puno ng nyog para kumuha ng bunga nito. Madalas nangyayari ang panananggot kapag papalapit na ang panahon ng kopra. Malawak ang nyugang nasasakupan niya at sa sobrang lapad nito, may mga parte sa lugar na yon na halos hindi na naaabot ng liwanag ang lupa. Marami mang kumakalat na haka-haka sa pagmamay-aring lupain ni Mayung, hindi niya na ito gaanong pinapansin. Sa isip-isip kasi niya, wala siyang pakialam sa sinasabi ng iba, basta ang mahalaga, malinis ang pagkain na ipinapakain niya sa kanyang pamilya. Tuwing sumasapit ang panahon ng kopra, katuwang niya ang kanyang mga tiyuhin at kapatid sa pag-aani ng nyog. Dahil takot ang mga itong gumapas sa parte ng nyugan kung saan hindi na naaabot ng liwanag ng araw, kaya na may siya palagi ang pumupunta doon para mag-ani. Ilang beses na din niya yung ginawa kung kaya't alam na niyang wala doong naninirahang nilalang. 2 araw bago sumapit ang panahon ng anihan, nagtitipon-tipon sila sa kanyang tahanan para pag-usapan ang plano ng kanilang grupo. Si Mayung ang may kontrol sa gagawin ng mga kamag-anak niya, pero nagpasya siyang papiliin yon ng lugar kung saan sila komportable. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman siyang napatingin sa kanyang nakababatang kapatid nang ilahad nito sa kanila na ito ang nais gumapas sa lugar na palaging pinupuntahan ni Mayung. Dahil sa malaki na ito at meron ng sariling pag-iisip, kaya na may minabuti niyang yon ay hayaan. Naging kampante naman siya kahit papaano, lalo pat alam niyang ligtas naman ang lugar na yon. Ang tanging isipin na lamang nito ay ang kilometro nitong paglalakad, marating lamang ang dulong parte ng nyugan. Matapos makakuha ng pwesto ang kanyang mga kamag-anak, nagdesisyon na silang mag-inuman. Yun naman palagi ang kanilang ginagawa. Animoy parte na yon ng kanilang pagpupulong kung kaya't malabo na yung mawala. Tuba lang naman ang kanilang iniinom. Hindi sila mahilig uminom ng alak ng nasa bote. Maliban kasi sa ayaw yon ng kanyang tiyuhin, may mga pagkakataon ding hindi niya mapigilang magsuka sa oras na nalalasing na siya. Para sa pamilya ni Mayung, maituturing na isang selebrasyong inumin ng tuba kesa alak na nakakasira ng pamilya. Sa pagsapit ng araw na pinakahinihintay nila, umaga pa lang, dahan-dahan na silang umusad patungong nyugan. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang mga oras at lugar na maaari nilang pagtipunan, bitbit ang mga nyug nilang naani. Mag-iingat kayo ha! Huwag kayong magpadalos-dalos sa pag-akyat kung alam niyong madulas ang puno. Tandaan niyo, wala tayong kasamang makakatulong sa atin sa oras ng aksidente. 5:00 ng hapon ang pagtitipon natin dito. Mas marami ang nakuhang nyog, mas mainam. Wika ni Mayung sa kanyang mga kapatid at tiyuhin. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung naghiwa-hiwalay. Nang siya na lamang ang natira sa lugar, minabuti na niyang tumungo sa kanyang pwesto. Makalipas lamang ang ilang minuto, panay na ang ginagawang pag-akyat ni Mayung sa mga puno ng nyog na kanyang nakikita. Halos 1 beses lamang sa 3 oras kung siya ay bumaba para lamang uminom ng tubig. Kung hindi niyo kasi na itatanong, bago pa man sumapit ang araw ng anihan, minabuti na nilang lagyan ng mga kawayang madaraanan ang bawat puno ng nyog. Mas madali kasing magpalipat-lipat sa ganoong estado kung ikukumpara sa akyat baba
na kalimitang ginagawa ng mga tao sa pangunguha ng bunga nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, halos hindi na niya mabilang kung ilang bulig na ng nyog ang kanyang nakuha. Pagtungtong ng tanghali, minabuti na niyang bumaba para kumain. May iilan sa kanyang mga tiyuhin ang tumungo sa kanyang pwesto para naman kahit papaano hindi nakakaburyong ang kanilang pamamahinga. Habang nag-uusap sila, kampante naman silang walang nangyayaring masama sa kanilang mga kasama. Inaasahan niya rin na marami na yung nakuha. Matapos ang kanilang tanghalian, agad namang umalis ang kanyang mga tiyuhin para ipagpatuloy ang kanilang gawain. Makalipas pa ang ilang oras, doon na nga tuluyang nagtapos ang unang araw ng kanilang paggapas. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, kasalukuyan nang naghihintay si Mayong habang tinitipon ang kanyang mga nakuhang kopra. Pagsidatingan ng mga tiyuhin at kapatid niya, napansin niyang hindi pa dumarating ang pinakabunso nila. Hindi naman nila yun gaanong pinansin sa kadahilanang may kalayuan ang lugar na pinagkuhanan nito. Maaaring nagpapahinga lang yun sa daan, bitbit ang ilang sako ng nyog. Subalit, pagtungtong ng 6:00, doon naman sila unti-unting kinabahan, gawa ng wala pa rin yung paramdam. Maya-maya pa, nagdesisyon na silang puntahan ito sa pagkabahalang baka meron na doong nangyaring masama. Sa pagdating nila sa lugar na yon, bumungad ito sa kanila na tulalang naglalakad, bitbit ang isang malaking sako. Hindi pa man yun nakakalapit sa kanila, bigla naman yung bumagsak sa lupa na siya namang ikinagulat nilang lahat. Paglapit nila dito, napansin naman nila yung naghahabol ng hininga, kung kaya't mabilisan nila yung dinala sa sentro. Nang maipakita na nila yon sa doktor, maging ito man, bigong mailahad sa kanila ang tunay na dahilan kung bakit nawala ng malay ang kanyang kapatid. Ang tanging naging sagot lamang nito, maaaring dala ng pagod ng buong araw nitong trabaho. Dahil sa mga nangyari, ninais na lamang nilang umuwi, bitbit ang mga gamot na kanilang binili. Pagdating nila sa kanyang tahanan, agad naman nilang ipinagpahinga ang kanyang kapatid. Lumipas pa ang ilang minuto, habang pinag-uusapan nila ang mga nangyari, doon nila napansin ang daladalang sako ng kanyang tiyuhin. Tiyo, yan ba yung sakong dala ni Nonoy? Pakidala nga rito, tingnan natin ang laman. Duda kong nyog ang mga yan eh. Uwi ka ni Mayong pagsilay niya rito. Nang marinig naman yon ang kanyang tiyuhin, agad naman yung dinala sa kanya at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pagbukas ng sako. Pagkahulog ng mga laman nito sa lupa, tumambad sa kanila ang mga mais na merong mapupulang kulay. Kahit ang loob nito pulang-pula na halos maihahalin tulad mo sa kulay ng isang dugo. Alam naman ni Mayong na may mga mais na kulay pula, pero ang naging palaisipan sa kanila, saan yun kinuha ng kapatid niya? Sa halos ilang beses kasi niyang paglilibot sa kanyang lupain, siguradong sigurado siya wala doong kahit 1 metrong taniman ng mga ganoong uri ng pagkain. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon nila napagkasunduan na siya na muna ang aani ng mga nyog sa lugar na yon. Wala namang tumutol sa kanyang naging pasya sa kadahilan ng ramdam ng mga kadugo niya ang galit na dahan-dahang nangingibabaw sa kanyang katauhan. Sa pagsapit ng umaga, habang natutulog siya, bigla na lamang siyang naalimpungatan nang marinig niya ang malakas na sigaw ng kanyang asawa. Dala ng kanyang pagkagulat, agad naman niya yung pinuntahan para tingnan kung ano ang mga nangyayari. Pagpasok niya sa silid ng kanyang kapatid, naabutan niya yung yakap-yakap ng kanyang asawa habang patuloy yung umiiyak.
Dahil sa mga nakita niya, doon niya nakumpirma na tuluyan na ngang namaalam ang bunso nila. Sa sobrang galit noon ni Mayong, imbis puntahan niya ang kanyang mga tiyuhin, nagdesisyon siyang sugurin ang nyogan kung saan nila ito huling natagpuan. Habang nagdadalamhati sa kanilang tahanan, maya't maya naman ang pagtawag niya roon sa nilalang na pumatay sa kanilang bunso. Hindi kumbinsido si Mayong na namatay yon sa sakit, gawa ng kilala niya ang kapatid niyang yon. Sa halos ilang dekada nilang pagiging malapit, alam niya kung may iniinda yung karamdaman sa katawan. Nasisiguro din niyang maliban sa paglalasing ay wala na itong ibang bisyo, kung kaya't labis na nakapagtataka na bawian niyo ng buhay sa murang edad nito. Makalipas lamang ang ilang minutong pagwawala niya sa lugar na yon, dumating ang kanyang mga tiyuhin sa labas ng nag-aalala sa kanya. Nang masipat naman ang mga itong hindi na niya alam ang kanyang ginagawa, minabuti siya nitong pakalmahin upang magawa niyang malaman ang sitwasyon ng kanilang pamilya. Makinig ka, Mayong. Hindi na mababalik ang buhay ni Nonoy kahit ubusin mo pa ang mga punong nakatayo rito. Umuwi na tayo. Mas kailangan tayo doon ngayon. Makinig ka naman sana, Mayong. May awa ang Diyos. Umaasa akong malalaman natin ang totoong ikinamatay ng kapatid mo. Wika ng isa sa mga tiyuhin niya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, kahit papaano nagagawa na niyang kumalma. Sa pagbalik nila sa kanyang pamamahay, bumungad sa kanila ang mga kababaryo nilang nakikidalamhati sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Maraming panauhin din ang sumubok sa kanyang kumausap, pero hindi niya yon pinaunlakan. Sa lahat ng pinakaayaw ni Mayong ay ang makipag-usap sa mga taong hindi naman niya nararamdamang nagmamahal talaga sa kanilang pamilya. Alam niyo, dala ng galit niya noong mga panahong yon, lahat ng taong makita niyang nakapaligid sa kanila, pakiramdam niya pinagtatawanan siya. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit papaano unti-unti nang nagagawa ni Mayong na kumalma. Isang hapon, habang nagbabantay siya sa kabaong ng kanilang bunso, meron siyang nasipat na isang matandang bigla na lamang lumapit dito. Nakasuot yon ng kulay itim at meron yung talukbong sa ulo. Noong una, inakala niyang kilala nito ang kapatid niya, pero nang marinig niya yung humahagik-gik, imbis na humihikbi, doon na ng dilim ang kanyang paningin. Pagsilay niya sa mga daliri nitong dahan-dahang kumakatok sa kabaong, agad naman niya yung nilapitan sabay hawak sa kamay nito. "Sino ka? Anong kailangan mo?" Galit na tanong ni Mayong sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumitig sa kanya ng nakangisi. Maya-maya pa, pagbuka ng bunganga ng matandang yon, halos pakiramdam niya umangat ang lahat ng kinain niya sa loob ng kanyang sikmura. Nang magkatitigan pa silang dalawa, doon na niya hindi mapigilang mapasuka sa kadahilan ng kitang-kita niya sa mata ng matandang yon na nakabaliktad ang kanyang katawan. Bago siya tuluyang manghina, narinig naman niya ang garugal nitong boses na nagwiwika sa kanya ng, "Ito ang unang paniningil. Masyado kayong nagpapakasasa sa biyaya ng lupa na hindi naman sa inyo." Matapos makapagsalita ng matandang yon, bigla naman yung umiyak na parabang nagpapaawa yon sa mga taong naroon. Paglapit ng kanyang mga tiyuhin sa kanya, agad naman itong dinala papalabas ang matanda. Sa pagbalik ng kanyang wisyo, hinanap niya pa yon pero bigo niya na yung makita sa labas ng lamayan. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti niyang isikreto ang mga bagay na kanyang nalaman. Sa isip-isip niya, uunahin niya ang nilalang na yon bago pa ito tuluyang makapambiktima sa kahit na sinong miyembro ng pamilya niya.
Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, walang pinagsabihan si Mayong ukol sa kanyang gagawin at pupuntahan. Hindi pa man noon lumulubog ang araw, pasimple na siyang tumungo sa dulong parte ng kanyang lupain. Sa pagdating niya sa lugar na yon, wala naman siyang ibang nakita kundi ang madidilim na kakahuyan na pumapalibot dito. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagdating niya sa unahang bahagi ng lugar, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng nakakakilabot na boses sa kanyang likod. Pagpaling ng kanyang paningin sa lugar na yon, pumungad sa kanya ang matandang nakaupo sa tumpok ng mga kulay pulang mais. Nakangisi yun habang nakatitig sa kanya na parabang hindi man lang yun nababahala kahit napakatalim ng sundang na hawak-hawak niya. Matapos naman niya yung makita, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinugod, subalit bago pa man niya ito tuluyang malapitan, bigla na lamang yung naglaho sa kanyang harapan. Ang tanging naiwan na lamang sa lugar ay ang tinig ng matandang humahalakhak. Kahit alam ni Mayong na hindi pangkaraniwan ang matandang yon, pinilit niya pa ring manatili para paslangin ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, laking gulat na lamang niya nang masipat niya sa kanyang balikat ang matatalas na kuko ng matanda. Dala ng pagkabigla ni Mayong, agad naman niya yung hinawi at kasabay nito ang mabilisan niyang pag-unday ng taga sa ulo ng matanda. Kung nagkataong hindi nito nahulaan ang kanyang paggalaw, paniguradong gumulong na sa lupa ang itaas na bahagi ng ulo nito. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang napaatras ang nilalang na yon habang nag-aangil. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na siya nitong itinuro habang panayang pagbuka-buka ng bibig nito. Pagtulo ng dugo nito sa lupa, umiyak naman yung nagwiwika kay Mayong nang, "Dahil sa ginawa mong ito, hindi ko kayo mapapatawad. Lumuha ka man ng dugo, isang lamo man ang kaluluwa mo sa demonyo, hindi mo ko mapipigilan." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtago nito sa kulay itim nitong kasuotan. Pagkurap ng mga mata ni Mayong, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala na sa kanyang harapan ng nilalang. Dahil dito, dali-dali naman siyang tumakbo pabalik sa kanyang tahanan upang ipagsabi ang mga bagay na kanyang naranasan. Matapos itong mapag-alaman ng kanyang mga tiyuhin, maging ang mga ito, hindi maiwasang mabahala. Para masiguro ang kanilang kaligtasan, hindi na nila pinalagpas ang araw na yon na magpakonsulta sa manggagamot. Subalit dahil sa nagaganap na lamay sa kanilang lugar, kung kaya't inabisuhan sila ng mga albularyo na hintaying mailibing ang bangkay ng kapatid ni Mayong. Masama kasing pagsabayin ng panggagamot at lamay, lalo pat alam ng mga albularyo na umiikot pa sa kanilang bahay ang kaluluwa ng namatay. Isang pagkakamali lang, maaaring hindi yun makatawid sa ikalawang buhay. Dahil sa abiso ng mga ito, kung kaya't wala naman silang nagawa kundi ang maghintay. Sa loob ng ilang araw, ni isa sa kanila walang nagtangkang lumabas. Kapag sumasapit ang hapon, may nasisilayan silang matandang naglalakad sa tabi ng daan. Marami na din silang nasisilayang hindi pangkaraniwang hayop na umaaligid di kalayuan sa kanilang tahanan. Dahil sa mga pangyayaring yon, agad namang humingi ng pangontra ang pamilya ni Mayong sa mga albularyo. Pinagbigyan naman sila nito, lalo pat alam din nito ang kanilang sitwasyon. Sa pagsapit ng araw ng libing, unti-unti namang nakahinga ng maluwag ang kanyang pamilya. Dahil sa mga naranasan nila, kaya na may hindi na sila gaanong nakapagpaalam sa kapatid niya. Kinahapunan noong mismong araw na yon,
Habang naghihintay sila sa labas ng kanyang bahay, doon nila nasipat ang isa sa mga disipulo ng albularyo na kanilang napagkonsultahan. Umiiyak ito habang tumatakbo, hudyat na merong masamang nangyari. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, doon nila napag-alaman na inatake sa puso ang matandang nangakong tutulong sa kanila. Dahil dito, halos hindi na nila mawari kung ano ang kanilang gagawin. Pinilit na din nilang tumulong sa kanila ang naiwang disipulo nito, pero maging ito man, aminadong walang laban sa nilalang na yon. Lumipas ang mga gabi. Unti-unting nagkakaroon ng pagpaparamdam sa kanyang pamamahay. Ang iilan sa mga tiyuhi niya naglakas loob ng tumakas sa ibang lugar, subalit hindi yun nagtagumpay. Lahat ng taong umaalis sa puder noon ni Mayong, unang namamatay. Ang labis niya pa noong ikinabahala, magmula noong umalis ang mga ito, wala na siyang balita sa kinaroroonan nito. Ang dumarating na lamang sa kanya ay ang balita tungkol sa natagpo ang bangkay na naaayon sa deskripsyon ng mahal niya sa buhay na nagpumilit tumakas sa kanilang lugar. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong tumitindi ang mga nararamdaman nila sa paligid. Habang nangingibabaw sa kanila ang takot, unti-unti namang lumalakas ang salot. Hindi naglaon, lahat ng mga asawa nila nagkaroon ng karamdamang kakaiba. Tuwing sumasapit ang gabi, nagsusukayo ng dugo, at tuwing umaga naman, para itong mga buntis na baboy dahil sa lumulobo nilang tiyan. Sa pagsapit ng panghuling araw ng pangatlong buwan, doon na nga sa kanila nagpakita ang nilalang, bitbit ang 2 sako ng kulay pulang mais. Inilatag ng matanda ang mga mais nitong dala papaikot sa kanilang tahanan na para bang meron yung gagawing ritual. Habang pinagmamasdan nila ito, kung kani-kanino na noon humihingi ng tulong si Mayong, subalit walang nakarinig. Pakiramdam niya, lahat ng mga kababaryo nila naging bulag at pipe sa mga bagay na nangyayari sa kanyang pamilya. Dahil dito, kahit punong-puno na ng takot ang kanyang katauhan, sinubukan niyang harapin ang nilalang sa pamamagitan ng isang duelo. Paglabas niya sa kanyang tahanan, ramdam na ramdam niya ang panginginig ng kanyang katawan, subalit dahil sa matinding pagmamalabis na malagay sa tahimik ang kanyang pamilya, kung kaya't hinarap niya ang takot na namuo sa kanyang puso. Paglapit ni Mayong sa nilalang, inilahad nito sa kanya na sa mga sandaling magawa siya nitong masugatan, nangangahulugan yung kamatayan para sa isa niyang mahal sa buhay. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, buong lakas naman siyang sumugod sa paniniwalang kapag napatay na niya ang matandang yon, malalagay na sa katahimikan ang kanyang buhay. Habang patuloy niya yung inuundaya ng taga, naging madali naman para sa matanda na maiwasan ang lahat ng kanyang pag-atake. Wala kang magagawa, Mayong, para pigilan ang aking nais. Isa lang ang maaari mong gawin. Lumayas ka sa lugar na ito ng nag-iisa. Iwan mo sa akin ang buhay ng iyong pamilya. Sa paraang yan, maipagpapatuloy mo ang matahimik na buhay na iyong hangad. Matagal na akong nagtitimpi sa'yo, subalit dahil sa ginawa ng pinakamamahal mong bunso, lahat ng bagay na matagal ko nang pinangangalagaan, kisap matang nawala sa akin. Galit na wika ng nilalang. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong sinunggaban at kasabay nito ang paghila ng mga hayop na nagmamasid sa kanyang mga mahal sa buhay. Sa bawat pinsalang kanyang natatamo, hinihila ng mga nilalang na yon ang kahit sinong malapit sa kinaroroonan nito. Hindi naglaon, nagawang maubos ng mga nilalang na yon ang kabuuang miyembro ng kanyang pamilya. Ultimo ang anak niya,
hindi nakaligtas. Nang dumating na sa puntong naghahabol na siya ng hininga, doon pa lamang niya nasipat ang pagtigil ng matanda. Bago siya nito tuluyang tantanan, inundayan pa siya nito ng isang malalim na saksak sa kanyang bewang, pagpapakita ng galit nitong matagal nang kinikimkim sa kanyang pamilya. Dahil sa ginawa nito, kaya na may agad na nawala ng ulirat itong si Mayong. Pagmulat niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang bagong lugar. Nasa pangangalaga siya noon ng isang mayamang pamilya na naging palaisipan naman para sa kanya kung saang lupalop siya nito nakita. Ayon sa pamilyang kumupkup sa kanya, responsibilidad nila itong si Mayong, sa kadahilanang yon ang hangad ng nilalang na kanilang sinasamba. Dahil dito, inaasahan na niyang hindi mga ordinaryong tao yon, subalit minabuti niya pa ring manatili sa ilalim ng pangangalaga nito. Lumipas pa ang mga taon, wala namang nangyaring kakaiba sa kanya. Kahit papaano, nagagawa niya pa ring maging masaya sa kabila ng mga masasakit na pangyayaring naranasan niya. Ilang dekada man ang dumaan, nanatiling palaisipan para kay Mayong kung ano ang ikinagalit ng matandang yon sa kanilang pamilya na nag-ugat lamang sa atraso ni Bunso. Pero walang gabi din na hindi nagsisi itong si Mayong noong minsan niyang utusan ang kapatid niya na pumunta sa lupain na hindi nasisinaga ng araw. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakapang-isip tong kwento na to, no? Bakit kaya gano'n na lang katindi yung galit ng matanda sa pamilya ni Mayong, lalo na doon sa bunso? Tapos ang ginawa pa nitong matandang aswang kay Mayong, habang buhay na torture. Isipin mo, mag-isa ka na lang sa buhay, inubos yung buong pamilya mo, parang hindi nga lang pamilya eh, parang angkan pa eh. Kasi bawat sugat na nakukuha ni Mayong, di ba papatay siya ng kamag-anak ni Mayong? Maraming sugat. Malamang maraming pinatay itong matandang to. Ano nga kaya yung naging kasalanan ni Bunso? Alam niyo, sa akin lang ha. Feeling ko yung mga pulang mais, doon ang gagaling yung kapangyarihan ng matanda. O di kaya yun yung pinapakain niya sa mga gabay niya para bigyan siya ng mahabang buhay. Pero ang ginawa na itong ni Bunso, siguro nakita yon tas nagulat na, ay, meron palang mais dito. Kuha kaya ako, baka matuwa si kuya. Hindi niya alam yung pala yung magtutuldok sa buhay niya. Tas mula nung nagalaw yung mga pulang mais, may isa pang scene na nakita ni Mayong tong matanda na may 2 sako naman ng pulang mais. Tas pinaikot sa bahay nila sabay gumawa ng ritual. Yung pulang mais na yun, alam ko may something doon. Kaso nga lang, hindi nabanggit sa kwento kaya medyo mapapaisip tayo tsaka siguro kanya-kanya tayo ng opinyon kung ano bang meron sa pulang mais na yon. Bakit ganito katindi yung galit ng matanda sa pamilya ni Mayong, lalong-lalo na kay Mayong? Diba? Gusto ko mabasa yan. Kaya kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.